Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Amping! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga unapunta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys, I think ito guys, meron akong dito, gulay na naman guys. Gulay na kung ano-ano mga gulay, kalabasa, opo, talong, talbos ng kamote, okra, gabi, at saka yung natira na inihaw na isda. Ayan, nilagyan ng, ginulay ko ng aking pamangkin. Itong aking gulay ngayon, ayan. Ayan, very healthy guys. Aray ko ang init. Ayan, very healthy. Ayan. Sana hindi nyo naririnig yung chainsaw. Meron kasi dito, nagpapalagari ng puno. Kaya medyo maingay. So sana hindi nyo ito marinig. Ayan, meron din ako dito guys, tuyo. Ayan, of course. Ang aking walang kamatayang tuyo, of course. Paborito ko talaga ang tuyo. Ayan. Siya kung sa amin tinatawag tong bulad na sulid. Sulid ang tawag dito. Tapos meron akong kape dito. Meron na talaga akong proper mug guys. Meron na akong proper mugs. Kaya nakaka-happy. So, meron din akong suka dito. Ayan, suka na merong sili. Ayan. Tapos mangga. Ayan ang aking mangga. And then, kakain muna ako guys. Shout out ko po muna ang aking first honor. No? Ang aking first honor kahapon na si Cathy and Kids Vlog and Danilo Jr. Vlogs. Ayan, salamat boss, salamat sis ate sa sa patuloy na pagsuporta at patuloy na pagkomento sa aking mga videos. Talaga namang halos lahat ng videos ko ay andyan kayo everyday. Kaya maraming salamat. Ayan, lalagay ko ang inyong mga pa-banner dito. Ting! So yun na nga kakain muna ako guys, mamaya na yung iba, mamaya ko na i-shout out yung iba kasi ako'y gutom na guys. Anong oras na ba? Alas 10 na ata. Kung alas 10 o mag-alas 11 na ata ngayon guys, kaya kakain muna ako. Yan, dito ako sa loob kumakain ngayon kasi ang init na sa labas at saka tawag dyan, maingay talaga. Maingay sa labas guys at maraming langaw. Baka unahan pa ako ng langaw sa pagkain. Naku. Ayan. Sarap. Thank you, Lord. Kain, guys. Sarap, guys. Wait. Of course, ulo. Very crunchy. Sarap isaw-saw sa suka na maanghang. Guys, perfect combination talaga tong ganito guys, yung laswa tapos merong tuyo. Naku, napakalami. Napakasarap. Sarap ng sabaw guys. Kami lang ng mama ko dito ngayon guys, wala yung mga pamangkin ko. Yung kambal, nag-harvest sila ng mangga. Sumama sa kapatid ko. Tapos yung mga iba ko mga pamangkin hindi pa na pumapasyal. Kaya kami lang dalawa ni mama dito ngayon.
Hinigop ko yung suka, guys. Hinigop. Oh, pinagpapawisan ako, guys. Oh my God. Pawis na ako, guys. Tapos na ang aking kanin, guys. Meron pang natirang konting tuyo. Mamaya na naman to, no? Tapos, wala ng gulay, oh. Ano na lang to, isda. Ayan. Mas gusto ko kasi yung tuyo, guys, kaysa isda na nilagay. Kaya dyan na lang yung isda. Pakain na lang sa ano, pusa. So guys, mangga! So ayan guys, no, pinagpapawisan na talaga ako, tapos na akong kumain, naubos ko na ang aking kanin, naubos ko na ang aking gulay. Ayan. Oh, ang anghang ng aking ano, guys. Ang anghang ng aking lips. Ang anghang ng aking lips. Inuman nga natin ang kape. Anyway, isa-shout out ko ulit ang aking first honor, guys, no, na si Coffee and Kids Vlog and Danilo Jr. Vlogs. Ayan. Maraming salamat, guys, sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K, Marilyn K. Ayan. Tapos, followed by Joyce Castrodes, Elsie Yaya E, Wala Stick Ding Ruth, Liza Delgado, Jerlien, Kuya JB Channel, GB Channel, The Carol Family Vlogs, Marilyn Kaminsky, Franco and Mama TV Channel. Ayan, yun yung mga nag-comment sa aking video kahapon, guys. Tapos, yung mga umaten sa aking LS kagabi ay sina Joe and Jassy down in Georgia, Aling Pepay, Danilo Jr. Vlogs, Clay, MC Kulutluf TV, Jay Rocinario, Aljen, Banana Saging World, Reno James Troncoso, Upouts Collection, Cebu Motorcycle Company, Judith Trikey, Joyce Castrodes, Super Teacher PH, si Exploring Israel, at meron pa mga iba, guys. Ayan, ito lang yung nasulat ko dito, guys, kaya pagpasensyahan nyo na mamaya ulit kasi mamaya tawag dyan, mag-ELS naman ako mamaya. Pasensya na, guys, pinagpapawisan talaga ako. So yun na nga, sabayan nyo ako ulit, ma'am, bukas at saka mamaya sa aking LS at 7 PM. Ayan, ang LS ko mamaya, guys, sasabihin ko ulitin ko, 7 PM yung aking LS mamaya. At sana ay samahan nyo ako at magkwentuhan tayo ng kung ano-ano, yung mga ano-ano, alam nyo na yon. Anyway, ang palagi kong sinasabi, guys, no, laban lang, be kind, and choose happiness. Ayan, see you again tomorrow, guys. Have a good day. Bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like, o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?